Ayan, tatanungin mo pa siya. Kasi di ba yung binugan niyang abo, seryoso to, yung binugan niyang abo, after some time po, na-disintegrate, rich po yan. Bagawin natin, rich. Okay. Masustansya. Kaya pag naihalo sa lupa, nagiging mas mataba. Pwede pala po yung mga abo. Nabanggit ko na naman. Sorry. Pwede pala yung abo po. Ano pa pong pwedeng gawin dun? Aside po sa fertilizer. Meron nga sabi pwede magawin bricks, mga dice. Yung iba po yung, kasi yung pag sinabi pong abo ng vulkan, mula sa vulkan, ang iisip po ng iba pala, ay parang abo na kahoy. Yung nasunog na kahoy. Hindi po ganun. Ang abo po ng vulkan, kasi nga po pumutok siya, napipino, nadudurog ang mga bato. So okay. pag mas malakas yung enerhiya, mas pino yung bato. So yung nakikita po niyo nga under na yung mga napopo sa FB, no, parang bakit sana sabi niyo abo eh, hindi naman abo to. Ito ay mga actually what ang nakikita po natin ay mga maliliit na dinurog na mga glass shards ng vulkan. May sample po para makita nila. So ma-visualize ng ating mga audience kung ano yung mga bato na yan. Pag sobrang, sobrang ano po, energetic po ang pagputok, very efficient, mas pino. And then so kapag ito po, patayraman. And pwede rin po ganyan. Yan. Ito. Bawal ito mo po, lang, bawal lang hapin yan. Bawal lang hapin. Pwede lang hawakan. Okay. So ito, parang kiamoy. Ito po, pag pumuputok siya, iba-ibang size po, syempre. Eh, pag katulad noon, 10 to 15 kilometro na po yung taas, napansin niyo po. Eh, may hangin. Suspended na siya sa air. Ito pong mas manipis, ay mas mapuino, mas pino, mas pwede pong malayo ang marating, depende sa hangin. Yun naman pong medyo mas mabibigat kasi malaki, mas malapit yung babag sa kanya. So lahat po malayo. Lahat po yan, galing po yan sa Taal. Ito yung galing sa may bandang Tagaytay. Okay. Tapos ito po ang laki ng mga bato sa Tagaytay. Ito po ay galing sa Laguna daw. Kasi malapit kasi ang Tagaytay. Yan, Laguna naman. Ito naman po ay nakuha sa Quezon City. Oh. Ganyan nga yun. Okay. Pino na siya. Pero yung pagka-pino, iba-iba rin. Sobrang pinong-pino. Tapos meron medyo magaspang. Yung tanong ko po kayo na Miss Mayla, ano po yung mga signs na kapag hindi talaga maiwasan, doon ka talaga nakitera malapit opo. Sa... Yung mga karamihan po sa mga sanay na, no? O kaya po, maski po sa mga katulad ng sa Taal, yung pong naka-experience na dati, alam po nila yung pagyanig, dumadami. And na-detect, kasi pwede po yung earthquake, kaya nga po kami nagtaas na ng alert nung March, kasi nakikita namin, hindi na siya yung normal level. Okay. May mga increase, marami pong iba-ibang instrumento masyadong ano, detalye. Sa bawat pero ano yung kung nararamdaman, nakikita ng mga tao, pwedeng katulad nun, lumalaki na yung usok. Apo. Mga ganyan. So these are actually mga senyales po na may nagiging aktibidad yung vulkan. Iba-iba rin bawat vulkan. Parating natin sinasabi yung ugali ni Taal, hindi yung kapareho kay Pinatubo o kay Mayon. So, maingat din po yung ano dapat babantayan natin. Yan. Pero normal po yung katulad noon, nagre-report naman po agad, naramdaman. The more, mas the last na nararamdaman yung pagyanig. Teka lang ha. Ito po bang Taal, mabilis to no? Ang bilis ng kanyang... Ito ang pagkakaiba niya. Sobrang bilis. Parang, sobrang bilis ni... Sobrang ni hindi bilis. Nyo na monitor kasi agad-agad diba yung nilalagay yung camera doon, nasira na. So hindi nyo na po na monitor. Ay, after that? After meron that, pang isang na. Backup natin yung nasa buko. Yun, nakikita pa rin natin yung visual. Visual observation A visual observation. Pero yung instrumental, lang. Meron pa tayo. Actually, meron pa rin tayo sa paligid. Sobrang backup system. Hanggang sa sige. Ay, ang galing naman. Ang mga instrumentong to, alam natin palakpakan naman natin naman ang Facebook. Napaghandaan din ng Facebook. Maganda!